Magandang araw. Tayo ay magbibigay na computer ngayon. Una, dapat malawak ang iyong disk. Mas madali makagalaw, mas madali ang iyong trabaho. Ang mga gagamitin natin ay screwdriver, screw holder para mas malinis ang trabaho. Ang ating specs na gagamitin ay ang ating motherboard, TUF B450 Pro. Ang ating CPU ay Ryzen 5 2600. Ang ating GPU ay GTX 1660 Super. Ang ating PSU ay CV 550. Ang gagamitin nating RAM ay T-Force 8GB RAM. So dalawa sila kaya 16GB RAM. Meron din tayo SSD. Meron tayong HDD. Ang ating CPU cooler ay Dark Flash Twister 240. Ang ating case ay Micro 8H Aliyah. So, simulan natin na mag-build. Ang ating step, ilalabas natin ang ating motherboard sa kanyang box. Kadalasan makikita sa box ng ating motherboard ang kanyang manual at ang I/O shield. Lalagay natin ang CPU. Sa paglagay ng CPU sa ating motherboard, napaka-importante na dapat yung pattern ng CPU is nakalakay din sa pattern ng CPU. Tulad nito. So, paglagay ng CPU sa ating motherboard ay dapat walang pressure at dapat gentle lang. Napaka-fragile ng bends ng ating CPU. Isang bends lang ay masisira ng yung CPU. So, hindi mo na kailangang itulak. I-shake mo lang para siguradong pasok. Nakalagay natin ang CPU. Next natin ay ilalagay ang ating RAM. Sa paglagay ng ating RAM, napaka-importante na malaman kung saan ba ilalagay. Kung dalawa lang yung RAM, mahalaga na gamitin ang dual channeling. So, ang aking motherboard ay support ang dual channeling. Sa paglagay ng RAM, kailangan lang i-open to. At ilagay ang ating RAM. Naikabit natin ang RAM. Next, kailangan natin i-set up ang ating case. So, i-set up natin ang case. Ang ilalagay natin dito ay yung I/O shield, ating power supply, at ang ating mga case fan. Napakalaga muna yung mga to kasi nahihirapan kang ilagay pag nahuli mo silang ilagay. So, kailangan natin alisin ang glass panel ng ating case. Alisin natin ang black panel. Ilalagay natin ang airship. Nilagay natin ang ating PSU sa ating case. Kailangan natin siyang screw. So, back side, screw natin. Ang ating SSD. So, ang lalagyan na ng ating SSD sa ating case is dito. So, kailangan ko lang screw SSD sa back side. So, screw na natin. Next step, lalagay natin ang ating HDD sa ating case. So, lalagay natin siya dito. So, screw lang natin.
Ganyan. So, nilagay natin ang PSU at ang ating hard drive. Next natin ilalagay ang ating mga case fan. Nilagay natin siya tatlo dito at isa dito. Para mailagay natin ang ating case fan, so alisin natin muna ang back panel ng ating case. So, unang gagawin. Umpisa natin ang ilagay natin case fan. Screw lang natin siya sa bawat side. Yun, nakabit natin ang PSU, ang ating hard drive, ang SD at HSD. Nakabit na din tayo ng tatlong case fan. Hindi pa natin kinabit ang isa dito kasi mahirapan natin ilagay ang ating motherboard pag meron ng case fan dito. Una natin gagawin natin susunod is kabit natin yung motherboard. So tara, gawin na natin. Ngayon, lalagay natin ang motherboard. I-align lang natin ang ating motherboard sa standout. So ito mga yun. I-align lang natin. Simulan natin mag-screw. So, tapos na. I-screw natin ang motherboard. Connect natin ang ating panel cable, ang HD audio, ang ating USB, at isa pang USB 0.3. So, hanapin mo lang kung saan nalagay sa ating motherboard. Mas mainam na lang kung titignan mo lang yung manual ng iyong motherboard. Sa paglagay ng panel sa ating case, is mas mainam na lang kung titignan mo lang yung manual ng iyong motherboard.
Next natin lalagay ang ating AIO, ang ating air cooler. So, dagdag kaalaman lang. Kung ang gamit mo lang air cooler, yung stock cooler, ganito maglagay ng stock cooler. Natural lang na maglalagay ka ng thermal paste. Pero syempre, ang gagamitin natin mamaya ay AIO po. So, sa ngayon, stock cooler muna. So, paano ito maglagay? Alisin lang natin to. So, hindi tayo maglalagay ng thermal paste kasi alisin din natin to. So, demonstration lang. I-align mo lang tong screw sa hole. So, yan. Kukonect mo lang itong 4 pin connector sa yung motherboard. Yan. So, kagana na yan. Ganyan lang maglagay ng stock cooler. So, maglalagay tayo ng thermal paste. Ang paglagay ng thermal paste is dapat hindi sobrang dami at hindi din sobra konti. Dapat nako-cover lahat ng CPU. Nakabit natin ang pump sa ating CPU. So, i-screw natin ang radiator ng ating CPU cooler. So, tatayo natin siya. So, screw lang natin to sa ating side. Next step, ilalagay natin ang video card sa ating PCI slot. Bago natin ilagay natin video card, mas mainam kung ayusin natin ang wire para hindi natin mahirapan mamaya. So, nilabas ko na ang ating PCI connector para sa ating video card. So, kakabit na natin video card. I-align lang natin doon. Tapos tulak. Kailangan natin i-open to. Kailangan natin i-screw dito. So, i-screw lang natin to. Nakabit natin ang lahat ng computer parts. So, ang kulang na lang itong CPU fan, ay case fan sa ating huli. Tapos, pagkatapos nito, kailangan nating wire lahat. So, connect na natin ang PCIe connector sa ating video card, ang 4-pin connector ng ating motherboard. So ngayon, nakabit natin lahat ng computer parts. Wala na tayong kailangan. Kailangan natin kabit ang ating mga case fan, ang ating CPU pump, ang ating radiator, ang ating SATA cable, at ang mga molex. So yun, simulan na natin.
So, ayusin natin ang AIO wire natin. At ayusin din natin ang ating case fan. So, ang ating case fan, kailangan mo na i-connecta sa kaniyang controller. So, umpisa natin na. Ayusin na lang natin itong case natin. Tapos, yun, start natin na. Try natin kung gagana. Okay na lahat. So, try natin i-boot up. Tara. So, dahil may OS na yung aking computer, automatic na siyang pupunta sa window. Yan. Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo.